guys, nabili ko na ang dashcam na para sa aking multicab. At panoorin nyo to guys, ang aking video tutorial kung paano ikabit o i-install ang camera lalo na sa likod ng parte sa multicab. At panoorin nyo to guys ha, huwag kayong aalis at sabayan nyo ko sa aking pag-uwi. Tara na! Ito guys, tanggalin na natin ito kasi sira na. Dito natin ilagay ang camera sa ilalim. Tagal na itong multicam to sa akin, 5 years na to. Ito na guys, tanggal na. Dito natin ito ilagay ilalim para safe ang camera.
guys. Okay.
watching guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Thanks guys!